Alright, bago na kami tapos laga ni Joshua. Daw mapatay siya. Alis ba, payo, di na pa niya napatay sa kakapoy. Gagaring manugkwa sa atin yung sapatos. Isa na gagawin, sir? G, Granfield. Granfield. May ngaga? Kasi wala ka naglaga niya? Intermittent lang ko, nakikita ko bugad. Christmas nga dahil sa bungod ay. So anyway, ang maning shoes nga gin, bakal itong Akon good size, lipay-lipay ko ganit. another 5K morning run done. Kag since damo tang run kada week, siya mo talago, papalundri kami. Alright, for the usual breakfast, of course, oatmeal, banana, dates, kag sustagen. Right here. Beautiful. Ari kami sa mong ni Joshua. Training ko sa para mag-improve ang iyang game sa basketball. Ano yung mga goals ka na, Josh? Positive po ako sa university. So, ganun may alas sa quality nga training para ma-improve ang iyang mobility, ang iyang explosiveness, kag iyang power, kag ma-prevent ang injuries. So, ari kami sa buong na training ko sa para mag-improve ang iyang game. Ibong ang ginapaubra ko kay Josh is warm-up lang siya ankle kag para ma-improve ang iyang balance. Gastan sa subong sa iyang isa katiil while ginapiyong iyang mata. So far so good. After sini mag-time, switch naman sa leg. Sige, twist good. Yes, the dog. Good. Push-ups. Good. Big step. Hindi magkoko. Second set. Nice one. 1, 2. Push back. 1. Unang chest. Nice. Hindi makukuha. Chest out all the time. 2, 3. Almost done sa workout. Tapos na si Yosh sang mga mobility exercises kag mga workout specific kinhinahina lang na namon subong because this is his first day. So hindi kita mo nakataas ang volume. Introduction pa lang. After this jump rope lang kami. And then we'll see after that. Tapos na kami workout ni Yosh. Ano naman siya mo, Yosh? Kapoy. Naguhan. Naguhan pa na namin hanggang sa workout. Oo. Diba ito na? Good job, Yosh. So, buwas, ano naman kami? Lain naman ng workout, buwas. Or naman sa basketball specific na mga drills. Oh, wow! Grabe ba? Hello! Thank you, RKJ Construction, kag sa mga gwapo nila mga tao, nagdinulong sa mga pagkaon. Kag syempre, kay Royden, ang birthday boy sa basta. Pleasant surprise. Thank you, boy! Boy, vitamins, boy. May salawas, boy. Vitamin J. Vitamin Jack Daniels. Thank you, boy. Thank you, boy. Salamat. So before ka serve mga comedy coffee, no? Dito? Guys, before mag-end here, manghatag tayo yung mga blessings diri sa aton yung mga utod diri na yun sa may Puentebella church. Maghatag kita sang mga goodies in partnership with JI Telecom and Kingstar Department Store. So namin ni nga cost punta diri Kingstar Department Store kag JI Telecom along syempre sa kalinti nga team para mag-provide kita kag mag-share kita sa aton nga blessing. So ubdi nyo ko. Insecure ko sa iya. Christmas. Yes, God, enjoy. Kaya ba ko mapakita nito? At kita subong sang bugas. Oh, bugas, jasmine rice. Yeah, nag-transfer from Kingstar. School supplies. School supplies. Tagma kami mga school supplies kag food products from JI Telecom kag Kingstar. So,
Nami gining pang end sang year. Ang tipon-tipon kami diyan ay subo. Ay may gamay nga program dire. Please come here and acknowledge the presence of our sponsors this afternoon, Sir Adam Norfield. So, very famous vlogger, no? So, very famous GI Cares, thank you very much. Please start our stores, thank you din kayo. Sir James Pinolo. Actually, sa 2019 situation na ay boss ka na, si Boss Kalindi Adam, sa gabang ulit, kapit-ewan kami parang yan, nagkakasama na wala ko kami parang mga bagay sa lumapit. Pertihan kita, may mga tao pa rin sa kay Sir James Pinolo. Thank you so much. Mr. Rodney Cortez, the royal family present. Hallelujah. And then well, Sister April. Sini nga grupo. Mo? Obre. Siya na ding hawak yan na ding grill. Boss. Thank you good. From Miss Soy. Thank you. Thank you, Soy. Happy New Year. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. Ano yung name? Jean. Hello Jean. Alright, thank you. Thank you, Jean. Thank you. Happy New Year. Thank you. Happy New Year. Luga pangampanya ka. Kaso lang, tutuwa niyo Salamat, Gid. Thank you, Gid ka. Thank you. Oh, thank you, Gid. Eh, okay lang.